Pero which is, yun, opening, parang, yun nga, yung pag-iintindi, sa ano niya, on the way he see things. Okay, ito. Yes, without further ado, Palabasin natin. I'd like to welcome the one and only, Mr. Marlon Moscare. Yan. Yee-hee! Yun! Yun! And still, The undefeated heavyweight champion of the world, Hindi si Steve Austin yan. No? Yan si Oo, Stone alam. Cold, ha? Mr. Stone Cold. Baka mas tanner tayo. Sir, musta sir? Mauping Kumusta? welcome finally to Sound Check. Finally. Sound check. Yan! Sa ilang boses, ha? Kumusta? Biglang ganun. Mapakian lang ba? Ba't Tagalog? Introduce yourself. Kasi yung ano natin, kaya kami nagtatagalog Oo. dahil para makaintindihan din nung nasa Okay. mga kababayan natin sa ibang lugar. Yes. Tsaka yung ano, yung meron tayo mga katoks na nanonood from southern part of Visayas, Bisaya, medyo nahihirapan magwaray. Sinasabi nila na, ano kayo, nag-enjoy, you're fun, but I can't understand. Oo, meron kaming comment na ganyan. Kaya, yan, tatagalog na lang kami. Yeah, we have to. Mas mahirap kasi pag nag-English kami. Okay. Nakakatakot. Para hindi lalo maintindihan. Cannot be. Oo, mas lalong di na Everyone. maintindihan yun. No? Yes. Sige. Okay, so, Pero you salamat can speak English, Tagalog. Yeah. salamat sa pag-imbita. Ang hirap mag-Tagalog. 1 month in the making to, sir, ano? 1 month in the making. Actually, maupay nga kulop, maupay nga adlaw ha aton nga tanan, or good noon. Yes. Maupay nga paningudtok. Ay kamo pag inugtok. Yan. Yun ang sinasabi ko. Ay kita pag inugtok. Bulig kita't paningudtok. Kaya nagbuburub to na ditod to. Yan. Hakon mga sangkay nga nagkikita, namamati na akong invite. Amoy ni aton, natataboy na didi. Actually, tungod din nga lockdown, inataboy ni nga COVID, nahimugso ini nga na-open itong program na to. This is one advantage. Another benefit for having this COVID, actually. So, hindi natin titingnan yung bang negative side ng ano. Yan. Marami kasing positive eh. Correct. Maraming positive, hindi tao ha. Okay, so I would like to introduce myself. I'm Marlon Moscari, common name, but in school, I'm used to be called Teacher Marlon. Teacher Marlon. Yan. Okay. So, yun. Yan, ito. Palabas natin Yun, kung makikita nyo, mga ito yung slides. pictures ni Mr. Marlon Uy, Moscare. kami Yan, bata pa ni Rap Rap. yung may buhok pa si Rap Rap. Yan, Yan, makikita nyo talagang ano siya. Fit na fit. Physically fit. Pero hindi lang siya yung pang ano, yung one-sided na tao. Balanced yung life niya. 'Di ba? Mayroon siyang panahon sa family niya, social life. Music. Yeah. Tsaka yung ano din, yung advocacy niya to teach Yan, yung children. kabading, oh. Si George. Yun! Si George. Ito yung- George! Yan. Mana Georgia! Para Georgia. Kasi Ito yung mga mga, students yan, niya. ito, yung ano nila, vacation with the family. Kaya kikita mo, balance talaga. That's, yun ang sikreto ng buhay. Kasi I-balance ganito, everything. Napakasimple. From childhood, lumaki ako ng sa kalikasan, sa nature. Yung bang pagkalabas mo ng bahay, nandun yung, you're free to Sa play. kanyan, sa land of Okay. time yan. Yeah. Sa oras. Sa oras. Sabi nga, yung buong environment, yung kalikasan, yun talagang playground mo. Punta ka na ilog, punta ka ng dagat, island hopping ka, normal lang yan. Kaya may kita mo yun yung bang magbabakasyon-bakasyon. Sabi ko, ba't napaka-luxurious na to ngayon? Dati laro lang to. Yes. Pupunta ka ng waterfalls, parang gano'n. Parang napakasimpleng buhay, pero ngayon, titingnan ng iba parang kayamanan. So, pag binabalikan ko yung life ko ng bata pa, napakayaman ko pala. Correct. Napakayaman ko pala. Kaya sabi ko, ngayon, medyo may edad na tayo. Edad na tayo. Pag babalikan mo yung sinauna, babalikan mo
yung mga pinagdaanan mo sa buhay, although wala kang material na bagay, wala kayong yung material na kayamanan, iisipin mo, yung mga bagay na dinaanan mo, hindi yun mabibili. Yes. Kaya, kaya yun ang bangko ko eh. Yun ang bangko ko. Kaya, nung pagkatapos ng typhoon doon sa town namin sa Oras, Tama yan. okay, so I just waited for time na makuha ko yung health certificate sa city. Ang haba ng pila, ang sakripisyo lahat. Tapos na-shock pa ako nung dahil, may bayad pala. Yun na nga. Bayad pala, sabi ko. yun. Anyway, sabi ko, na-shock ako. Ito nga, hindi nga ako nakahingi ng kahit konting Yung ayuda. tanong dyan, ba't kailangan may bayad pa? Pero, pinost ko yun sa Facebook. Diba? Pero okay lang, dahil kasi protocol man yun. Then, napaka-strict talaga papasok ng Eastern Samar, which I appreciate. Kasi, ayaw nila mapasukan talaga ng virus. Pagdating ko dun sa town namin, talagang damage. Pero ang ini-expect ko, hindi ko nakita dahil siguro for how many days na, isang linggo na, or more than a week, bako nakauwi. Ugali kasi ng tao dun sa amin, sanay kasi kami ng typhoon noon pa eh. Pag may masisira yon, kinabukasan ipapatayo yan. Kaya mga bahay doon sa amin, mga barong-barong lang, mga nipat, ang dali tayo ulit. So ngayon, down. Ngayon, bukas, ba't maghihintay ng iba? Ngayon man lang to, after ni Yolanda na parang nauso yung bang relief. Sa amin, wala. We don't care. We really have to do something. Pagkadating ko doon sa bridge namin, bumaba kami, okay man. Parang wala Parang yung bang worry mo, parang bumalik yung alaala ko, ay, ganun pala ugali namin dito. Hindi nag-aantay ng tulong ng iba. Sabi nga, sinong tutulong kundi tayo? Correct. Kasi nga nung in-invite ko si Manu Marlon, sabi niya, hindi ko muna masasagot yan dahil yung isip niya talagang preoccupied with the thought. Yung nangyaring sa Kasi typhoon. yung parents ko, kami, apat kami nagkakapatid. I'm the only thorn among 3 roses. Boy. Nag-isang tinik sa 3 bulaklak. Wow. Okay. Worry kami. Ako yung pinakamalapit dito. Although dalawa kami nasa Tacloban, my younger sister's in Cebu. She's a frontliner in this pandemic. Then my other sister's in Saudi Arabia. So ako yung expected na uwi. Ako pa yung lalaki. Ako pa yung So ang hirap kasi. So, ako nahigilty ako na kailangan makauwi. Tapos I am worried because Di siya mapalagay. 80 plus na yung mga parents ko. Tapos I don't know anong nangyari doon. Correct. Blackout. Parang Yolanda ba? Walang communication. Yes. So ito, tinatakot ka na sa COVID. Hito pa yung bagyo pumasok pa. So, dumating talaga yung punto sa buhay ko na parang sabi ko, what is this? We are in darkness. Pero I grow up with a life na mahirap. Sabi ko, ay parang nakita ko na to. Parang na-feel ko na to. So, sabi ko nga, tinan mo yung ibon after typhoon, you'll see them outside the following morning. They will just look for food to eat. They're not worried na sira yung kahoy. Kasi alam nila, tutubo din yan eh. Life must go on. So, ang sabi ko, but I have to be there. After that, nagkaroon ng signal. I asked all my friends to take a video of my parents, like they didn't send it to me. Pero iba pa rin yung pupunta ka doon. Yes. Of course. Tapos makakusap mo sila, Of course. makita mo. Tapos, mabalitaan mo yung mga kapatid mo, yung mga pinsan mo na okay yung mga magulang mo. So, it's a big relief. So, yun, napaka-strict. Nung ini-interview ko doon sa City Health, kailan ka aalis? Ganito, kailan balik ka agad yan. Sabi ko, alam mo, layo sa amin. May landslide pa siguro, baka going to south sa east kami, mga 7 to 9 hours yan. So, don't expect na babalik ako agad dito. So, the following din ako babalik. Dahil may quarantine man. If I'll stay low, quarantine ako doon. Pag maglaps ako sa passport na bigay sa akin, hindi na ako tanggapin dito, quarantine ako. Quarantine ka So, naman. doon ko naintindihan talaga ito yung sa panahon ngayon, which actually I felt so bad, no, napaka-strict yung pag-care sa atin ng ating frontliners. Na-appreciate ko yon when I went outside Tacloban. Doon ko sabi, secure pala tayo. Sabi ko nga, kung hindi lang dama yung takot, the safest way na maglakad-lakad ang Tacloban, yung lockdown. Kasi wala pa namang contamination dito, di ba? Walang contamination, maglakad-lakad na pero bawal. Yun ang pinaka. Now, the hurting part, what's happening right now is, nagkaroon na tayo.
Sabi ko nga, anong gamit ng 2 buwan na pag-strict, na paghihigpit, tapos pwede pala. Lalagyan lang palang ganito. Pero ayoko blame kahit sino. Kasi yung mga tao gusto din umuwi. Correct. So yung wish ko lang, yung pakiusap ko lang sa mga uuwi, maging responsable naman po kayo. Kasi karapatan yung umuwi. Kasi kung ako naman, may kapatid ako gustong umuwi, talagang gusto ko siyang umuwi. Kung ikaw yung gustong umuwi, napipigilan ka, nasakit, di ba? We heard one lady died in Pasay, di ba? Sabi ko, nothing to blame kasi nagkataon lang na yun talaga. Timing lang. Then miscommunication lahat. Sabi ko, kung mayroon may blame yun, sabi ko, itaga nyo lang sa bato. Hindi tayo magpasapasa eh. Kasi ang nangyayari ngayon, I'm not into politics. I hate that. Because family ko, friends ko doon sa town namin, nasira dahil sa politics. So to tell you, until now, I am 50 years old. Proudly 50 years old. Ayo, recently lang, nag-birthday to. Yes. Sabi ko nga, 50 kanapulo kapilo. Ako lang ito in my 50 years, sabi ko, ang ginagawa ng politika, parang it's just a game. Parang monopoly game ba? Ito, pag nabiktima ka, yung kaibigan mo, awayin ka dahil sa politics. So for 50 years, from 18 years old ako, I never voted. Di pa ako bumotos. Never. But I campaign for the right people. I make songs for them, I campaign, I talk to people, but I don't vote. Hindi mo pa binigay yung buto mo. Wala pa. Nasaan pa yung boto ko? Sa asawa lang. Kanino? Sa asawa lang. Virgin. Wala pa pabuta. Parang ganon. So, anyway, me as an educator, as a teacher, napakalaking obligasyon, napakalaking responsibilidad. Kung sa nangyayari ngayon, naririnig mo yung DepEd. Pipilitin nilang magkaroon ng klase. Sabi ko, pasensya sa mga friends sa DepEd ano ba yan? DepEd o DefEd? Parang nabibingi ba kayo sa katotohanan? Okay, as an educator, sabi ko, for more than 20 years in teaching, ang hirap intindihin kung ano yung trabaho namin. Kasi may kita mo, ito sa prop estudyante ko, may kita mo ang daming mga bata na nasa school sila parang misunderstood. Kasi yung school parang may level yan eh. Matatalino dito, mga bobo dito, yung mga talent dito, yung anak ni pare, parang ganon. I really hate that. Kaya yung school na pinagturuan ko nung sa rap, nagawa ko ng scheme na walang discrimination. Parang yung child, kasi bata lang yan eh. They don't feel ko discriminate sila eh. Hindi nila feel yun. Na ano lang nila na parang, ba't hindi ako kasali? And they are actually excited to join pero hindi sila kasali. So yung ginawa ko noon pa yon, panahon nila, I will make an activity na lahat kasali. Ayun. One section, kung kakanta ko lahat, you'll be part of the show. Kahit ang damil sa stage, kahit yung yabag, kahit yung sa pagsayaw, yung paa mo parehas kaliwa, sige lang. But to tell you, after how many years of being this kind of of this activity, may kita mo, hindi man may kita mo sa kanila talent nila, pero magandang na-develop sa mga bata as an educator, yung confidence nila. Yung confidence nila. May kita mo, lalo ng mga batch nila, nung maliliit pa to sila, akala mo kung sino magaling sila eh. Akala mo? Sino ito? Kasama na to. Akala mo kung sino magaling ha. Pero sabi ko, yun yung punto ko doon. Yun bang parang binigyan mo sila ng lakas na loob. Kung pinakita mo sa kanila, wag yan, yabag ka, ito pag sinaya. Tama. If you put that into the brain of the child, para mo nung pinatay yung bata. Parang, what's the use of sending the child to the school? Correct. Okay? And the school is actually the place, the avenue where the children will experience everything. That they actually, the right for them to learn for everything. Bakit iba, like in my elementary, para madalian yung teacher sa pagtuturo, pipili lang yung marunong sumayaw, silang sasayaw. Marunong kumanta, silang kakanta. Sabi ko naman, may mga bata na mga mahiyain,
Mayroon mga bata na mga walang hiya. Nag-volunteer. Saan ba si Rap Rap? Ito mahihain to. Wow! Super mahihain to. Kain talaga. Hiyain. Walang hiya. Pero ngayon, napakawalang hiya. Hindi, share ko lang nung una kasi nung nagtuturo pa sa elementary o high school. Nag-enjoy kami sa kanya kasi hindi siya yung masulat na teacher ba. Siya puro sa storya kasi umaabot kami hanggang Germany. Magkabukas basta libot namin yung Europe isang week lang. Eurotour? Oo, nag-enjoy kami sa kanya kasi iba yung process nila. Niya. Yung pagtuturo ko, sa totoo lang naging teacher ako, wala akong pakialam sa lesson plan. I never wrote a lesson plan. Nag-teach ako ng DepEd. Ito sikreto, Bulgaran to. 2 years ako ng DepEd. I never wrote one lesson plan. I never wrote one lesson plan. Pero yung na-under ko sa sa SPED for 2 years. I don't know kung ano naturo ko sa inyo, pero I enjoyed my life. I love the kids there. I love the school. Pero di ko kaya yung sistema ng gobyernong paaralan. I cannot put something on top of my head na hindi ko kayang dalhin. So, ganun yung problema sa akin. Kasi napaka-prinsipyo ko. Isipin ng iba, mali ako, then maprinsipyo ako, but that's me. Yan ang buhay ko. Sabi ko, I have to fight for what is right, so I have to live. The kids, I just give what is for them. I don't mind the school, I don't mind the system. Pero umabot yung time na affected na masyado, mahirap na ba? Na pati yung presence mo sa bata, na-feel na nila yung feeling mo parang, this is too much. So I have to let go. Parang lumalabas na yung parang... I've been a lot of school. Ang dami. I teach in UP, I teach in PhilSci, ang dami. I teach in college and high school, pero balik puso ko pagturo sa maliliit na bata. Dahil sabi ko, kung magtuturo naman lang ako, I'd rather teach the foundation of the child. Kasi nandun na yun, values, everything. Formative years eh. Formative years. Kasi kung makikita mo, kung pag-uusapan natin yung part sa edukasyon, di ko sabihin na mali, pero may mali. Sabihin na mali, pero may mali. Double, parang may laging may... Kasi mapapaisip ka talaga yung nagpre-pretend tayo as an educator, kahit yung DepEd, alam niya sabihin ko, nagpre-pretend tayo na tama yung ginagawa natin. Makabuluhan. Yes, all the teachers, I'm really very proud. They did their best to really teach the child. Pero ang tanong ko, tama ba yung itinuturo mo? Nasa tamang edad ba yung mga activity na to? Ang dami-daming itinuturo, kailangan ba to ng bata sa buhay nila? Correct. So, ito ngayon, parang sa akin, yung virus mismo, sabi nga ni Presidente, yung virus mismo, the nature itself decided to stop the school. Shut it down. Kaya every night nagpe-pray kami. I always pray na sana maliwanagan, ma-enlightened yung mga leaders natin, lalo na sa education system, yung mga teachers na ano ba yung message ng COVID? Ano ba yung message ng lockdown na to? Siguro kailangan tayo magmuni-muni, mamalandong ba na ayusin natin yung mga mali dati noon. Kasi we have enough time right now to reboot. To check. Pero parang pinipilit pa rin na proud tayo na tama dapat pagpilit natin na ganito. Ako naman, me and my wife, we always talk about education. Both of us are teachers. Yung unang teacher ni Rap Rap is my wife sa nursery one nila. Chaperly. Yeah. May arog. Okay. Yo, man. Okay. We cannot share what we know about education kasi sino naman kami? Wala akong PhD, wala akong masteral degree. I'm just an ordinary teacher. Sabi nga, teacher 1. Sabi ko, kung mayroon pang teacher 0.5, goddammit, give it to me. Okay? I don't care. Kasi kahit ka pa doktor dyan, tingnan natin yung pagtuturo mo. So, ngayon, yung advocacy ako as a teacher, as a musician, as an artist, as a person who love nature, pinaghalo-halo ko na yun. So, sa mga bata, pag tinuturuan ko, just like last week, kasi nag-online kami sa Angelicum, I posted in my Facebook. Not really my Facebook, dun sa messenger ko para sa mga estudyante ko, yung lesson. So I have to demonstrate in video, parang gano'n. So yung kanta doon, yung Sangkayhan Kalibungan. It's a very short song na
just to tell people na sangkay ko ang tuna, sangkay ko ang hangin, sangkay ko ang tubig, sangkay ang kalayo, sangkay ang kalibungan. Very short song to remind them na At the same time, yung mga kanta tinuturo sa mga bata, nasa local language natin. I don't call it mother tongue kasi kalokohan yung word na yung mother tongue na yan. So itong gusto kong i-correct din sa DepEd, mother tongue, ano mother tongue? It's a local language. It's our local language. Kasi pag mother tongue, ayos lang natin to Yung mother tongue, katulad ng mga anak ko, lumaki na salitang English. Aywan ko bakit pinayagan ko yon. Yung mother tongue talaga nila, English. Kasalanan niya ng YouTube. Hindi, yung mga auntie, uncle kasi. Kaya kung ako lang Pangalan nga nila, Handuman. Unique yun. Pangalan ng anak kong babae, Mahiyom. They're actually in our language. Yan, si Matamlayin. Matamlayin. Kaya pag may nakikita akong mga pangalan na talagang local language, maganda. Kaya yung mga kanta tutok sa mga bata, mga 4 lines, 5 lines, 3 lines, 2 lines, it's written in our local language. Na at the same time, itong mga bata na to, like my kids, rare lang sa kanila sasalita ng local language natin. Yung waray-waray o binisaya. Few. Some of them can speak Tagalog. Tapos, mostly English. Tapos, parang ikinahiya na magsalita ng local language natin. Kaya, nung matuto akong gumawa ng kanta, my first year I was still 19 years old. I started writing song. I was in my dancing career during that time. I was in ballet. Then, pag vacant time, ang gagawin ko noon was, mayroong piano doon sa stage, sa theater stage. May piano doon. Pag break time wala kang ginagawa. O-open ko yun. Panakaw kasi bawal pindot ng pindot doon. Ako naman, may taiga ko, parang, ito bagay, ito ganyan. Then I never know I was writing a song. So, first I was writing a song in English. Pinapacheck ko sa friend ko yung grammar ko kasi I'm not very good in English. Tapos, I wrote in Tagalog. I never wrote waray-waray. Then time came, sabi ko, ba't ako magdagawa ng Tagalog at English? Mayroon akong sariling wika dito, yung waray-waray. So, pagdating ng 90s, from 1989, pagdating 90s, after 2 years, I started writing waray-waray song. And that song is titled Tunog, Jew, Hamog, Tunog. Then, tapos, doon ko rin sinimulan na yung mga ginagawa kong English at Tagalog, parang Western style, parang ganito. Parang, bakit hindi ko i-retain yung mukha ng ating sariling kultura? Pati hindi ko iparinig yung totoong tunog na kasanay nating atin, yung kultura natin. So yun, I researched all yung pinakinggan ko yung mga, actually I grew up with my father, with the friends of my fathers na yun ang mga kinakanta, mga makalumang waray-waray. Tapos then I also listen ng mga kundiman songs natin na sariling atin. Pinakinggan ko yun, pinag-aralan ko yung tipa, yung flow ng melodiya, yung lyrics. Then I tried to write in my own way na gusto ko ganito, pero ang approach niya ganito, pero may pagka-moderno. May sa panahon. So, on 1993, I was able to finish that song, that Tunog. Then, I never know na that song will be my stepping stone to actually explore more. So, in 1993, nagkaroon dito sa Tacloban, first time na songwriting, na pure waray songwriting competition. Meron ako isang waray na ginawa. Although I already have some English, some Tagalog, but meron ako isang waray-waray song doon. So sinabit ko yun. Then, tinawagan ako, nag-qualify ka for finalist. Sabi ko noon, wow. Naging finalist ka. And that time, I was 23 years old. Sabi ko, wow. Para sa akin, kontento na ako noon. It's a blessing. Pwede pala ako ganun. Then here comes, you meet the finalists, you practice for the concert finals like this. Then may kita may magaling na mga composer dito sa Region 8 natin. Then around Region 8 talaga yun. That was of Region 8 from may mga... Anong pangalan ng competition yun? That was sa Bombo Radio yun. Sa Bombo Radio. Bombo Radio yun. Kilala mo yung mga kasabay mo? Sina Jerby yung nag-take care doon sa competition. Sina Sir Steven Lagarde yung mga parang nag-critique ng mga doon. Sila mga doon. Then, during sa final day, ako kontento na ako, naka-finalist na ako. Winner na ako noon. Tapos na-meet mo na yung mga hindi mo pakilala, narinig mo yung mga kanta nila sa radio. Kontento na ako noon. Then, concert finals, ayoko na maraming arte.
So, since I am not really a good singer, tapos during that time, medyo lumilitik na yung boses ko. Parang may tupak na yung boses ko sa 93. Sa katuturo siguro. Then, naghanap ako ng singer na babagay sa kanta ko. So I choose for a woman, for a girl. Neighbor lang namin. Hindi siya singer, pero narinig ko yung boses niya, parang ang ganda. So trinin ko siya, yung kanta. Tapos, siya yung sinalang ko dun sa competition. So bad that 2 days before the competition, December yun nagkaroling, nawala ng boses. Sabi ko, anong gagawin natin? Yung part ng kanta ko, may talaga mataas Yung yung parang highlight part. Oo. Yung talagang, sabi ko, anong gawin natin to? So, I have to approach again yung mga critic doon sa organization na, sir, pwede bang ibahin yung approach ng interpretation namin? Kasi yung singer ko, cannot really sing solo. Sabi niya, itatong natin sa mga judges. Nagkataon nun, natigil mo yung mga judges. One is Ramon Santos from UP Diliman, father of music he's a national artist actually. Wow. Ngayon, national artist na siya. He was the chairman of that competition. So, tinanong kong, sir, pwede ba? Kasi yung demo tape niya, ganito, solo, pero doon, kasi hindi niya kaya singer niya. Sabi na Ramon Santos, si Ramon kasi, iba yung utak niyan Isang avant-garde na composer yan Sabi niya, anong pakialam niya John? Composition niya yun. Kung anong gusto niya mukhang as long ma-justify niya, i-judge natin. Kung anong hitsurang gustong gawin niyang kanta sa kanta doon, karapatan niya yun. Kasi siya ang composer, siya ang arranger niya lahat. So yun, ginuit namin. Ginuit namin. So, ever since when I arrange songs talaga, hindi ko yung type na sasama-sama kami ng blending. Hindi ko yung type. I always make a counterpoint melody. Different melody. Parang nagawa ko ng isang melody ulit na magka-counterpoint sa kanta ko, na magbibigay pa ng mas lalong hustisya sa kanta ko. Yun, kontento na ako. Ako lang siguro yung nag-perform doon na gitara lang at saka isang singer. Iba, banda talaga Grupo. Ako lang, I just want them to hear my song, that's all. But ako agawa ng isang show dito. Yun lang. Then, luckily, I won. Luckily, I won. I was shocked. I was 23 years old. Ako yung isa sa pinakabata doon. Simplihan mo lang kasi. Doon ko na-realize na hindi pala yung paggawa ng musika langan ng maraming arte. Always go back to your roots. What is simple, what is basic, is beautiful. Parang tao ba? Ngayon, wala nang gamit yung papaganda. Naka-face mask na Yung lipstick, wala na. Wala na. Okay? Parang God gave us the reason na, come on guys, masyado na kayo maarte, di ba? Time out muna. Magsimple lang tayo. So, that was the first time I wrote na parang condiman type siya. Then I explore more. Mula noon, hindi na ako sumulat ng English at Tagalog. Mula noon, 93 na yon hanggang ngayon, lahat ng kanta ko nakasulat sa waray-waray. Yun. Nakalat Gusto niyo ba marinig yung kanta ni Mano Marlon? Mamaya. Sana makanta. Ang hirap na yung kumanta. Sinasabi ko to kay Mano Marlon na parang yung panahon nung una na naririnig natin ng mga makalumang kanta ng waray-waray. Tapos ngayon naririnig ako, nung namulat na ako, naririnig ko yung mga bago na Yung sinasabi ko kay Mano Marlon, yung gap doon, yun ang kanta niya kasi iba yung approach nung makaluma. Yung sa kanya, nasa in I am in between. I am the bridge. Fusion ng... yun ang dugtong nung anong kasi link. Hindi din dapat ikaila yung bang yung ngayon. Yung ngayon. Kasi binabalikan mo man yung roots mo, ikinikwento mo man yung dapat ikwento nung unang panahon, hindi mo rin dapat kalimutan na nandito ka sa panahon. Yes. You're here. You're in this present sabi ko, kailangan iparinig mo yan, Mano Marlon. Ako, ang problema ko kasi, Kendall. Konti na lang. Diba? Lahat, I have friend, Pao, Ay. Hello. The newest composer, ang galing sumulat ng kanta. Okay? I remember Paolo when he was starting as a dancer in Leyte Kalipayan. Parang protege. Hindi mo kasi si Pao, hindi yun taong masalita Yan, pag tumutugtog ako doon sa practice, nakatanga lang yun sa harapan ko. Nakatunga nga. Hindi yan Then later on, with a very private moment, magtatanong yun. With that inquiries, lahat ng curiosity, mayroon pa siyang kinukuha. Then most of the time, we talk kami lang until now,
Then when I heard his first song, he played it in front of me, punta siya sa bahay, I almost cry. Sabi ko, wow. Yung ba sabi ko, ito na yung sasabi ko na new generation, makabago yung kanta, pero nandoon yung isang paa Dati. sa pinagmulan yung kultura natin. Parang siyang kung dancer naka-split siya. Tapos andito siya sa gitna. Split type siya. Tapos, Sakan ba yan? i-interpret yung kanta, makamoderno yung dating. Pero mafe-feel mo na parang mayroong galing doon na nandito pa rin ngayon. So I'm very proud of doing. Sabi ko, wag mong baguhin yan. Kasi that will be your identity. Which also, when I meet Noli Aurelio, Noli, and we became friend after sa Bombo Radio. Oh. After Bombo Radio, when I Henyo won. din yan. Henyo. Yun. Isa. Henyo rin yun. Doon kami nakakilala. And although I know Manonoli for a long time, I know him since he was in Asin. He played a lot. May mga album na sila. In college, may collection ako ng mga albums nila. Then it was an honor to meet him nung meeting ng mga finalist. Tapos na yung competition, parang nag-party kami. Then he arrived. Doon, ikaw pala yung ganito. Then, Manonoli is a person na, can you play it in front of me? Parang gano'n siya ka-prangka. Ako naman, oh my God. To see is to believe. Si Idol nire-request ka. It's an honor. Nanginginig yung puso mo. Tapos excitement, pero pinapawisan yung kamay mo. But you have to play. So, kinanta ko sa harapan niya. I'm scared, at the same time, parang natutuwa na for the first time nakakita ko ng isang tao na tumutugtog ka, para kang hinihypnotize. Yung iba, pag tumutugtog ka, parang okay lang. Siya iba talaga. Titingin yung kamay mo habang tumutugtog ka, tititigan yung mata mo, tapos naka-close yung eyes niya, parang pinapasok niya yung buong kanta sa sarili niya. Then pagkatapos ng pagkanta mo, bibigyan ka ng reaction na hindi mo na-expect ng ang lalim na reaction. Wow. Ano sabi ni Sabi niya na, Manonoli? Noli is a person, walang pakialam sasabihin niya. He used to say all the words na gusto sabihin niya. Nag-inuman kami nun. And he just said, yung pinaka-common niya word, you deserve to win. You deserve to win. You deserve to win. Tapos, isang advice siya sa akin, sabi niya na, you are the modern Kundiman writer. Yun. Wag mong wawalain yan. Kaya, So, tumatak yun sa isipan ko, kaya galing sa bibig ng isang idol ko, na kaibigan ko na ngayon, idol, mentor ko na din, na hindi ko pwedeng walain yung tatak ngayon. So, I explore a lot. I tried rap. Ang dami mga pinasukan ko. Talaga? Jazz. Yeah. Ang dami pinasukan ko mga genre ng music, jazz, Pero, when si Pao sabi niya, Kuya, mas favorite ka pa rin yung paggawa ng kanta na yung lumang style. Yung palaging request sa akin. So, nung pumasok yung year 2000, I tried to write songs. Binabalikan ko yung ganyang style. So, nung Mother's Day, kailan ba yun? Yung first week ata. Okay. On that day, I woke up in the morning and sabi ng mind ko, actually I was still sleeping, yung mind ko gising na gusto kong gumawa ng kanta. Gusto kong gumawa na. On that Mother's Day. Subconscious, no? So pagkagising ko kaagad, wala akong ibang inatupag, kundi kunin yung gitara ko. Instead na meron akong gagawin sa bahay, yung gitara ko, then go with the melody in my mind, in my heart, and just go like this. Very simple melody. Then sabi ko, I think this music is for all the mothers. Because it's the Mother's Day. So ang nangyari doon, ginawa kong kanta para sa isang ina. Sabi ko nga, when you're so inspired, on that very morning, tapos yung kanta. Very short lyrics, very simple melody, pero nung gusto ko na kundiman nating, makaluma siya, alam ko naman yung flow ng style eh. So, madaling ma-explore ko agad. So, ang problema ko lang, because I always write I start with melody first. Yun ang ugali ko. I first listen to what I feel inside. Then, gagawin ko yung kwento, hindi sa sulat, kundi sa tunog. Yung movement ng melody
yung gusto kong gumalaw para marinig ko din yung nafe-feel ko. Kasi yung feelings mo, walang tunog yan eh. Feeling mo lang sa loob eh. Gusto kong marinig sa tainga ko yung nararamdaman ko sa loob. So, yung emotion ko. Then after that, I play the melody. Then after the melody, hahanapin ko ano yung totoong feeling. Kasi yung melody, it's the idea. It's a thought. Kasi sa music kasi, para sa iba, ang melodiya, yun ang intelligence, yun ang utak ng musika. Yung harmony, yung chords, yun ang nagbibigay ng feelings. So kung nagsusulat ka, Mano Marlon, nauna usually I always start with the melody. Yun. So, since nandoon na yung feelings ko, alam ko na para kanino yon, para ano yon. When pagkahapon, tapos na yung musika ko. After lunchtime, balik ako dun sa duyan, then I start writing the melody. Ang mahirap lang, I start writing the lyrics. Ang mahirap lang sa lyrics kasi kailangan itugma mo yung melodiya, yung gusto mong melodiya, itutugma mo din yung flow din ng lyrics mo sa takbo at laro ng melodiya mo. Napakahirap. Oh. Slave ka ng melody. Hindi ka tulad ng iba, magagawa ng lyrics, gagawang-gawa ng melody. Dali nun eh. I can make 3 minutes of that, I can make a song with the lyrics, parang ganon. Ako, mas maganda yung nasa loob. Tapos i-challenge mo, may thought ka na, pero hindi na babagay yung words, hindi na babagay yung flow ng choice of words, correct. Yung flow ng sentence, hindi bagay. Parang so it took me a lot of time to really put it. But that song I made in the Mother's Day, on that Mother's Day, alas 6 ng hapon, tapos na. One sitting. Then I was excited, I called Pao. Pao, I made a song. Siya pala, we're very close. Parang ni kuya, ganyan. So, I recorded it in my tapos I send it to him. Parang ganon. Sometimes I send you, di ba? Nung lockdown, I send to you parang horror na music. Okay? That song, that music, believe it or not, I wrote that music. It is one of my unfinished music. I wrote that way back 1993 after Tunog. Oh? Yeah. Nakabaul na pala yun. I really cannot finish I cannot really convince myself na yung kanta niyan tapos na. Para sa akin may kulang eh. Lalo na wala siyang lyrics, it's just a melody. Yeah, I heard it. Tapos, narinig mo melody lang. Wala pang ako. Parang, di ba, parang, what's this? Parang, then when this lockdown, when this COVID came, it made me realize the full meaning of my song. It was actually the fear inside me. Kasi ako yung bata na, yung bang, I'm having a hard time approaching people kasi nahihiya ako. Kasi baka, you're very reserved. Pero pag nandun na ako, madaldal ako, nagpapatawa ako, just to cover up my fear, my insecurity inside. So yung pala, yung music na yan, deep inside me, kasi hindi ko siya maintindihan ano ba to sa akin. It was my insecurities, it was my fear. When COVID came, na-realize ko, there's nothing to fear. Everything, o lahat ng fear kasi is the stepping stone of who I am right now. For 50 years, na-face ko yung mga takot na yan eh. Na-overcome ko yun eh. 50 na ako ngayon eh. So, ano pang dapat katakutan ko? So, I decided I want to put a lyrics on this song. I put the lyrics, but the problem, I don't have a title. Lagi. I don't have a title. Come on. Then, this June pa yan, last week, I decided to put an end to that composition. And I said, okay, the lyrics is there, and I called my sister. She's also a good writer. She's a writer. She's a teacher in DepEd. Ate, ito yung lyrics. What do you think? Yung Then, binili ako ng thought, ganito yun. So, okay, I took from her idea, then I put a title on it. Yun. Sabi ko, I think this is it. Thank you for the COVID. From 1993 to 2020, ngayon ko lang natapos yung kantang ito. Wow. Ang tagal, di Ang ba? title nito, Mano Marlon? I titled the song Sarig. Sarid? Sarig. Oh. Sarig is trust. Pag sarig ba, trust. Pag tapod ba, sarig. You have nothing to fear. You have to trust. Kasi hindi tayo ginawa ng Diyos para lang takutin tayo. Harapin yung takot. Apakan yung takot. Di ba? Kasi that's what makes us human, di ba? Yung sinabi Makes us ni human. Manny. Oo, What's the purpose in life? Yeah. Kaya,
Yun, even with my experience in my life, lahat ng mga pinagdadaanan ko, ginagawa ko sa kanta. Sabi nga minsan ng yung ex-girlfriend ko, my wife. Okay. Ex-girlfriend. When I introduce to somebody, I meet my ex-girlfriend. Oh? Yeah. Ex-girlfriend? Ano yung, ano sabi ng asawa mo? Siya asawa ko. Dati kong girlfriend. Ex-girlfriend. Parang ganon. Ikaw, Kim, yung ex... Pan-showbiz ba?